Karera tayo mga bro.
Wow. Gumuguhit lang. Bilis eh, no? Ha? Ano lang eh? Maganda nga yung pan, yung easy. Ano kaya, gaano kalaki? Ganito lang yan. Oo, pareho. Kasi what to eh, tinatry ko to, handmade kasi to eh. Mano-mano. Butang sa loob, dala diyo. Mano-mano kasi eh, kaya habang Oo. wala pang karera. Try mo. Oh, wala pa, kuan pa to oh. Ginagawa mo pa. Pan ko pa yan tsaka. Hindi, habang prototype, di-develop pa. Pero okay na. Kaso lang tinisting namin ngayon oh. Tingnan lang. Parang speedboat na to eh. Yung mga gawang. Ano yan eh, jet ski na yun eh. Ako lang yung carburetor doon. Puno din ang mukha, at magabili yun. Ibig sabihin gano'n eh, kwan yung tagay. Ano ba, ginaman niya na ng kahawalan. Ayaw din na. Ang ano ba eh? Ano ba yun? Kung kwan dito na, kung karira dito na, patinaw dito na. Patinaw yan, sabi ka pagano niya. Pina ba yan sa kwan? Marami ako sa pagkano na kaya. Busan mo yan, para makwan dito na. Butangan dito mo yan sa ubi oh. Butangan dito yung plywood yun, par. Mga dayo bilo, gumana ko nyo, iyak. Para hindi mo magmagat. Anak na niya oh. Magkano ba yung bilhin mo? 28. Ako yung nagbibinta dati niyan eh, kaso ayaw ng kwan eh. Hindi kasi mabili yung ganyan eh. Yung sinabi mo palang naghahanap pa ng video. Sige, naghahanap ka lang napagandang kampo. Oo. Ala, na ano Ay, na. hindi. Bininta ko na 50 yun, pero kung ikaw, ibinta ko sa'yo ng kahit 24 lang yun. Okay, hindi naman. Ano ko sa kaya? Hindi mo kasi pakuna ako eh, nakilala eh. Nakilala sa na tayo. Tulak mo. Ori. Galing! Ayan, dyan na po nagtatapos ang ating racing. Ang nanalo walang iba kundi si Par. Astig! Usok eh no? Mausok. Pag mausok yan. Yung sa'yo hindi umaano kasi ibang gamit mo na langis no? Ganun talaga yung diesel pag ginira mo yan. Buo siya pag talagang tigal siya. Pero pag medyo mababa lang, wala naman no? Oo. Pero yung roda namin nilabas, ay kailangan talaga yung Ganda ng laban eh no?
tangkay pa.